Pop Music Station, DWJE, 8.1 FM, Radyo Pangasinan. Bonito! Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang siyang tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station nga iyayag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito! Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito! Pulinaw, Paborito. Burgos, Paborito! Dasul, Paborito. Infanta, Paborito! Mabini, Paborito! Tangetsual, Paborito! Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Coverage Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito! Paboritong hampaan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon rin si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig aya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig aya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Marangalan Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo adasayan kabuwasan. Bakteryon Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Mojares. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakala. Agunatan na Huwebes
Petsa 30 at bulan na Abril 2026. Jadasaray ulo na balita da lokal. Pangasinan Balita. Timutok gibukol uguma naluluganan laki inatoy taluray walad patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Top 1 most wanted person na plagad 5 na otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Siro yaw naabot at 100,000 piso akong piska at suspect. Radyo Pangasinan Balita. 22 anyos si laki at talapos imbay parambalan. Radyo Pangasinan Balita. Dumaralos inaristo. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo da saray ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Ang gapo kuno santo kaman niya pangitagay na tuisyo na palapag na tsid. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Kahon ya ng karga na tax record ng BP Sara tan asawato niya aglanilukasan na house panel. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Justice panel impalapag ton walay probable cause laban at kinang BP Sara. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Presyo na bula sunaabot at 62 kada kilo at bula na September palapag na Department of Agriculture. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras tayo alas 6:09 na kabuwasan tanatan wadyari detalye at saray balita da lokal. Baintidos anyos siya laki supli si tatambalan na at patambalan kasumpalan niya si kato at lapos pasado alas 4 na palbangon na Jad barangay sa Silangan, Bali na Suwal, Pangasinan. Una-una investigasyon ng pulis sa may biktima. So, umbobultang at kakuyan na karsada na nabigdan na si Mabiso maplis sa milibahan na siyagan na impakabangga na biktima. Sa may biktima, so kagamura sugat yad naduran pasir na laman na dan si katoy batik yad sang kasinggaran niya patambalan na lega niya sa may katalapusa. So, tampulis si Muko Adasaray Otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Unaabot at 100,000 piso yung kantidad na Cebu. So samsam na taklay no uloy at balurakin mandalako na illegal druga. Jada Bali na linggayin na Pangasinan na sa may suspect so sa kuti na linggayin pulis pasado alas 10 na kabusan. Jad barangay Libsong Wis David Lambaloy. Tingka sa so anti-illegal drug bypass operation yan ang resulta din pakakumpiska na 14.7 gramo na Cebu ya kakarga taluran na pirason heat shield na transparent plastic sa ya walay balorton 99,960 piso. Akong piskamata so caliber 22 revolver ya walay duwaran bala sa may suspect sunarap at duwaran kaso jada korte. Radyo Pangasinan Balita. Naplagod lima na sa retaklay na ulo sa top 1 most wanted person ya sa quoted oras na alas 5:45 ng arom jada barangay Amagbagan, Bali na Pusurubyo, Pangasinan. Sa rekabiyangan o operasyon na team
Naposorobyo Police Lead Unit, Jada Koordinasyon na Regional Intelligence Unit 1, Police Regional Office 1, tan Pangasinan Police Provincial Office. So ang arresto the suspect base the warrant of arrest pa-accept the korte the kason statutory rape yung gatarya piyansan 400,000 piso sa may naresto suspect sumantaon na 47 residente na bidlang lugar. So inawit dyan police station na Posorobyo Police sa tanyan pa karesto na bilang suspect. So matalong garing lapod ginawa so kanipwegan niya protocol sa tanya ipakaresto na suspect bilang commitment na sari kapulisan biyan nagamurahan na sudugan hostisya na sari biktima na napwegi arapon na suspect so ginawa to na kasalanan. Radyo Pangasinan Balita. Inatoy so sa kaya laki legan niya walag para tambalan. So talora na rin kakaibato niya kasi pala niya adiskal sunod ko lang na utility van yagawa pasado ang 5 na araw makaroon yagawa barangay sa baloy na mga Pangasinan na nung nagbigay sa pulis tanong ada driver legan niya si Karayong Babatek yagkaro ko yan na karsada si Mabog Sud Daliga o Bukol na luganan Jadab Bunaga kanyan timulog sa bitlang luluganan sinarin kontrol na driver sa Manubila bang banit ang tumala na kontrol may basiba sa raya biktima si Igan na sa may natiyan nasakay da saray kakaibadaran niya legan niya sa may taluran biktima so pala siya obserbahan Jada Patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Dumaralos na aresto na taklay na uloy na San Manuel, Pangasinan sa may suspects mantaw na 63 yalaki walay asawa tapuan na most wanted person dyan municipal level sa kuwati so habitlan na suspect na San Manuel Police Jada Koordinasyon na Pangasinan Intelligence Unit na Pangasinan Police Provincial Office, Provincial Intelligence Division Management Unit, na Pangasinan Police Provincial Office, Regional Intelligence Unit 1, na Regional Intelligence Division Police Regional Office 1, Second Pangasinan Mobile Force Company, yakabasi Jadda Balo na Tayog, ang 104th Regional Mobile Force Bureau Maneuver Company, sa may suspects na aresto basid biskog na warrant of arrest yung pa-accept na korte kaso ng sungkay na section 5B na Republic Act 1716 na tanayang na korte sa bilang suspect yung ang piyasa na kantidad na 200,000 piso kan sa may sungkay na Article 266A 1-D na revised penal code o kason qualified rape yung kapoy piyansa inawit sa bilang na suspect dyan police station for proper disposition. Maringalaan na rin katibukulan niya balitad lokal ang tista ng dapat gadasare balitad nasyonal wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in the Quad City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cruises keep just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup
tells a story, and every visit feels like home. Cafe Midarlo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the third floor of the Mel Building, 80 Fernandez East, Pan City. Or you may contact us at 968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Kumarola, samahan ninyo mga kapaborito. Maabig yan po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:19 na po ng umaga, 6:19. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Ako pang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw na Thursday. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Posible umanong tumaas ang presyo ng bigas pagsapit ng Setyembre ayon kay Agriculture Secretary Francis Chu Laurel Jr. sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Proactive Response and Oversight for Timely and Effective Crisis Strategy o PROTEC Committee nitong Miyerkules. Tinanong ni Senador Bam Aquino ang Agriculture kung anong produkto ng agrikultura ang maaaring tumaas ang presyo sa mga susunod na buwan dahil sa epekto ng pagtaas ng produktong petrolyo. Ayon kay Laurel, posibleng tumaas ang presyo ng bigas sa hanggang 60 pesos hanggang 62 pesos kada kilo sa susunod na harvest season sa Setyembre dahil sa pagtaas ng presyo ng fertilizer. Sinabi ni Laurel na mula sa 1,650 pesos ang fertilizer sa ngayon ay nasa 3,000 pesos. Sinabi rin ni Laurel na pinag-aaralan din nila na mapanatili ang mababang presyo ng bigas sa pamamagitan ng rice blend at corn blend. Ang rice blend ay paghahalo ng imported na bigas sa local rice para parehong masuportahan ang lokal na bigas ng mga magsasaka at imported rice, habang ang corn blend naman ay 50-50 na white corn at bigas. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Nagpahayag ng pagkabahala ang palasyo ng Malacanang sa pagkakanlong ng high-profile na mga pugante sa political asylum sa ibang bansa para lang makaiwas o takasan ang pananagutan dito sa bansa.
Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, naisip din ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagagamit ng fugitives gaya ni Saldico ang panghiling ng asylum para mantalang pagpapawi sa kanila sa Pilipinas. Payag ito ni Castro kasunod ng hakbang ni Saldico na mag-apply ng political asylum sa France sa harap ng kinakaharap ng mga kaso sa Pilipinas kaugnay ng anomalya sa flood control. Ngayon pa man, sinabi ng palasyo na hindi hihiling ng Pangulo sa French government na pigilang makakuha ng asylum ang dating kongresista. Ayon kay Castro, hindi pangihimasukan ng presidente ang anumang desisyon ng ibang bansa sa ganitong usapin. Nauna ring humingi si dating presidential spokesperson Harry Roque ng asylum sa the Netherlands para kontrahin ang mga posibleng extradition request. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. hindi muna magtataas ng tuition fee ang mga higher education institutions sa bansa sa gitna ng nararanasang krisis. Ang pahayag ay ginawa ni Commission on Higher Education Chairperson Shirley Agrupis. Sa kanyang pagdalaw sa isang pulong balitaan para sa ceremonial signing ng Implementing Rules and Regulations o IRR ng Republic Act No. 11551 o ang Labor Education Act at paglagda ng Memorandum of Agreement para sa Lifelong Learning Education Assistance Program for Overseas Filipino Workers. Ayon kay Agrupis, marami na silang natanggap na kahilingan mula sa higher education institutions upang makipagtaas ng tuition fee. Gayunman, pinakiusapan niya nila ang mga higher education institutions na ipagpaliban muna ang naturang plano para hindi ito dahil hindi pa napapanahon. Iniyak rin naman na patuloy na nakikipag-usap ang CHED sa mga higher education institutions bilang bahagi ng kanilang coordination efforts sa mga tuition-related concerns. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. hindi na binuksan ng House Committee on Justice ang kahon na naglalaman ng income tax returns ni Vice President Sara Duterte at Mr. Attorney Manasseh Carpio. Ginawa ng House panel ang desisyon matapos makatanggap lamang ng 6 na boto ang motion na buksan ito habang 38 ang bumoto na huwag buksan ang selyadong BIR box na tinawag ni Manila Representative Bienvenido Abante Jr. na Pandora's Box. Ang motion na buksan ng kahon ay ginawa ni mamamayang Liberal Party Representative Laila de Lima upang ma-assess niya ang hindi may paliwanag na yaman ni BP Sara. Idinaan naman ni House Deputy Minority Leader Chel Jokno ng Akbayan Party List na hindi kailangan buksan ng kahon dahil may sapat ng ebidensya na makitaan ng probable cause para ma-impeach ang Vice Presidente. Sumang-ayon sina House Deputy Speaker at Iloilo 1st District Representative Janet Garin at Representative Abante na sinasabing mas maiging talakayin ang mga tax returns kapag iniangat na ang kaso ng impeachment sa Senado para sa impeachment trial. Ngunit para sa ibang mambabatas, pagtataksil sa publiko ang hindi pagbubukas ng tax returns ng Vice Presidente. Nagbabala naman si Senior Deputy Majority Leader at Iloilo Representative Lawrence Defensor na kung haharangin ang kapangyarihan ng Justice Panel sa pagbubukas ng kahon ay isa itong dangerous precedent. Pabor naman si Gabriela Party List Representative Sara Elago
nabuksan ang box. Pero sa executive session alinsunod sa kahilingan ni BIR Commissioner Charlito Mendoza. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kinumpirma ng National Bureau of Investigation o NBI na authentic at hindi AI-generated o artificial intelligence ang kill threat video ni Vice President Sara Duterte laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Araneta o Lisa Araneta Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Sa impeachment proceedings nitong Miyerkules ng House Committee on Justice na pinamumunuan ni Representative Jerbil Luistro, sinabi ni NBI General Mark Caliong na ang video duman sa masusing pasusuri sa ilalim ng Affidavit of Authentication of Digital Evidence ng NBI. Ang nasabing video ay ginawa noong November 23, 2024 habang nakakulong ang Chief of Staff ni VP Sara na si Attorney Zuleika Lopez sa Kamara matapos itong ma-contempt. Muling inilabas ang video sa impeachment hearing kung saan may mga binanggit si Vice President Sara Duterte. Sa pagtatanong ni Justice Panel Vice Chairman at San Juan Representative Isabel Maria Zamora, sinabi ni Kailong na kung na-establish na ang authenticated ang video ay nangangahulugan lamang anya na hindi ito edited, dinoktor o ginamitan ng AI. Ayon kay Kalilong, nakipag-ugnayan ang mga ito sa Meta platforms na ipreserba ang tinatawag na original URL, screen recording of the live stream at hash value computation upang hindi ito mabago. Batay sa investigasyon ng NBI, ang banta ay seryoso kaya nag-file sila ng kasong grave threats at inciting to sedition. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin alas 6:30 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo akong subukan. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. San ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super. Ang shot ng tropa. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of delicious food service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked food with restaurant quality flavor. Indulge in their best sellers. Perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let delicious food service care of your food so you can enjoy every moment. Prepare with care, made with quality ingredients, and serve with love. Every bite is worth it. Order now. Message Delicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Delicious, great taste meets their value. Delicious Food Service. We cook, you celebrate. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at
0916-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Pangasinan, sigaw ng dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Fun under the summer station. Summer ang saya. Dennis Muhares, El Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maating Gagabosan Pangasinan. Lamang sa number 1 Pop Music Station. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig, Iyakabuasan, Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Yakabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurad. Bakteryon Lingkor, Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Thursday, Huwebes, Pizza 30. Paboritong numero na engineer. Sa buwan ng Umbrella 2026, samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, na reaksyon, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Sa atin pong Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ayan. Yung Petsa 30. Petsa 30. Sinabi mo, si engineer lang ang may favorite. Hindi, favorite natin lahat. Oo, ito na. Natawa si engineer. Good morning nga pala sa mga masunod nating taga-subaybay, si Madam Sinada Zamora Gilbert. Good morning po mga sir, sabi niya. Ngayon din si Maribik Rivera Balason, plus Thursday morning. Si Maki Mapalakapak Soriano, magandang umaga, sabi niya. At ganun din si Mara Meriti Lapida. Magandang umaga. Yan, nagja-jogging na tuloy si engineer. Si Kapitan Bernard Antolin. Dyan sa may barangay Jimenez. Jimenez. Ayan, magandang umaga.
At siyempre, lahat ng mga tagapakinig natin sa buong Pangasinan at lahat ng mga nanonood sa kailang mga Facebook Live, magandang umaga. At yung mga maagang nagigising, especially yung mga magsasaka, mga isda, at siyempre pati yung mga guro, mga mag-aaral, although na may mga kolehiyo na patuloy pa rin yung kailang klase, ano? At yung mga naglilinis sa mga kalsada, maaga sila naglilinis. May mga clean up drive. Oo. Clean up drive. Nabanggit mo yung clean up drive, napakagandang pag-usapan yan, dahil dyan sa may bayan ng Kalasyaw, particular dyan sa may Parungking River, dyan sa bayan ng Kalasyaw ay patuloy na sinasagawa yung aktibidad sa paglilinis ng naturang ilog na ito ay sinasagawa ng lokal na pamalaan ng Kalasyaw sa pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat. At siyempre ganun din yung mga iba't ibang mga department heads, dyan sa Kalasyaw, si MDR-RMO Ed Villacurta, at siyempre yung sa INRO, ang pangalan? Membro. Si Sir Mark Caspillan. Kasi ang pinag-uusapan natin dito about environment. Siyempre ang mga lokal na pamalaan, yung mga iba't ibang departments, sila po yung kaantabay na ni Mayor Patrick Agustin Karamat, na sila po yung naglilinis dyan sa may mga ilog, mga estero, upang mapaganda ang daloy ng yung tubig. At siyempre, para hindi magkaroon ng pagbaha pagdating ng tag-ulan. Yung ganyan kasing initiative, pag na-maintain na nila ay mas maayos, correct, maganda, mas malinis at safe sa mga nakatira dyan sa may gilid. May mga bahay-bahay din kasi dyan. So, ang gapoy basura, ang gapoy water lily, ang gapoy umbara, sa tay dalanan na danon, marlas. So, kakapaway, nasararamay singanatan, medyo wala ray uran-uran la. Sa heat index tayo na nagkaroon ng 44, grabe, walay uran na kalabyan. Maxel sa uran mo to, kaya itong sinasawa ng lokal na pamalaan ng Kalasyaw ay bilang paghahanda sa pagpata ng ulan, dahil maraang kasi taon nagkaroon ng pagbaha dyan sa bayan ng Kalasyaw. At siyempre although na yung pagbaha na yan ay dahil sa laki ng volume ng tubig galing sa taas, pero itong paglilinis sa mga ilog nakakatulong din ito para maibsan yung pagbaha. Yung lamang napansin lang ng mga residente diyan. Parungking side, di ba, ng Kalasyaw, di ba? Correct, sa kasuldungan tuta na may ditad-tabong. Correct, parang dyan sa tabong Dagupan la. Malinlinis, may part na Kalasyaw. Pero dyan Dagupan na Dagupan, ay sus. Dapat kuwansama rin. May kapitan ditan. Sino yung kapitan dyan ngayon sa tubong? Kabat-kabaton O di na may mayor. Yung mayor ng Dagupan at sinabayan damot, Mike, yun. Paglilinis. Total, mas nakalso equipment na syudad. Correct. Diba? Marami ang equipment ng syudad. Marami silang kumont, alinisan lamay Kalasyaw area. Abayag naman ang ginapuan. Actually, i-maintain dalabala natin Correct. Kasi abayag dalan na agapuantan, siyempre, inisyatibo na Mayor Patrick Agustin Karamat. So,
manpalinis na natin i-maintain dalay cleanliness, dapat pa may dagupan side mo dito na tabong area. Oo. Kaya patuloy yung kailang sinasagawa na paglilinis, hindi lang dyan sa may Parungking River, kundi maging sa ibang mga rivers o mga ilog dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Oo, at yun nga, kung may pagkakataon tayo na makapanayam itong si Municipal Disaster Risk Reduction Management Head Ed Villacorta, kung sakaling nakikinig siya, pwede siyang tumawag dito sa ating himpilan. At makibalita na rin Makibalita tayo. Medyo bayag mo ya panaon yung aktiya pituyawan. O kaya si Membro Officer Si Sir Mark Caspillan. Oo, para sa ganun, makibalita tayo kung ano na ang yung development dyan sa sinasagawang clean up drive dyan sa may Parungking River at iba pang mga rivers dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Alam mo kasi ang bayan ng Kalasyaw isa sa mga bayan na tinawag na cash visit dahil dito dumadaloy yung mga tubig galing sa taas. Palabas yan dito sa may dagupan. Papunta dyan sa may dagat. So second municipality bago mag-exit ang tubig. Correct, oo. At napakaganda ang programang ito na isinasagawa ng lokal na pamalaan na ang layunin ito ay upang maiwasan ang pagbaha at maprotektahan ang kapaligiran, yung environment, maprotektahan ang kalusugan ng komunidad. Di ba? At siyempre, kung may pagtutulungan ng lokal na pamalaan at ang komunidad, madali pong malinisan at maganda ang mga ilog kung nakikipagtulungan yung mga komunidad sa pamagitan ng pagtatapon ng basura, ay dapat hindi na sila magtapon dyan sa may mga ilog. Yan nga yung programa ng LGU na clean up drive sa mga river. Ito ay isang programa na ino-organize nga ng LGU. LGU. Upang linisin, protektahan at pangalagaan ang mga ilog at daluyan ng tubig sa kanilang mga nasasakupan. Kaya yung kailang ginagawa ngayon, yung sustain nila yung ilog, yun yung patuloy na sinasagawa ng lokal na pamalaan ng Kalasyaw, Pangasinan. Protektahan ang kalikasan, yung tinatawag na biodiversity. Yung mapanatili ang kalinisan at kalusugan ng komunidad, maiwasan ang pagbaha. Ayan, At siyempre, ano bang mga inaalis dyan? Yung mga basura, mga debris, yung mga halaman, water lily, di ba? Yan. Kaya, yung water lily, may mga dyan, di ba yung mga mahabang water lily? Ibang ginagawa nilang livelihood yan. Pero yung ibang, may mga klase kasi ng water lily na pwedeng pakinabangan. Yung napapakinabangan daw, yun yung water lily na mahaba yung tangkay. Ayun. Pero dyan sa Kalasyaw, sa Kalasyaw kasi yung mga araming kakalagsukin to So, tangkay to. Hindi pwedeng pero pinag-aaralan pa rin nila. Na kung ano nga ba ang pwedeng gawin sa mga water lily. Madaling kasi ang water lily yung mabuhay sa mga tubig. Water lily, yung kangkong, madaling buhayin dyan sa mga ilog na yan. Kaya't dyan sa Kalasyaw, yan ang tinatanggal ng mga lokal na pamalaan. Yung siyempre nakakasagabal sa daloy ng tubig
O kaya ito yung kung ngayon ginagawa nila yung linisin ang lahat ng mga ilog upang may marlas kundi so dali na danom. Ditan at bali na kalasya. Ano daw yung pwedeng maging produkto? Basket. Basket. Oo, yung pwede ring bag. Yung may lagaan daw wallet, banig. Yan. Yun ang mga dekorasyon. Okay. Pwede yung mga yan. Kahit nabanggit lang natin yung bag galing sa may water hyacinth o yung water lily. Ay dyan sa may mapandan, yung pandan naman nila, may variety ng pandan na pwedeng gawing bag. Alam mo yung nakadisplay doon sa may munisipyo na iba't ibang klaseng design at makukulay na bag. Ang materials nun ay pandan. Ibang variety yun ng pandan. Kasi yung pandan leaves, meron yung ginagamit sa pagluluto. Nasalin niya natin si Sir Ed. Yun, kumustahin na natin. Okay, kumustahin natin. Nasalin niya natin si Sir Ed Villacurta, ang MDR RMO head ng Bayan ng Kalasyaw. Good morning, Sir Ed. Yes, sir. Good morning, Sir Errol at Sir Dennis. Kailangan po namin na patuloy po yung sinasagawa na clean up drive dyan sa bayan ng Kalasyaw sa mga ilog natin. Sir Ed, pwede mong magbigay kayo ng updates? Opo, ito'y produkto ng tinatag na Flood Resilience and Mitigation Management Council ng ating mayor. Kung saan ginawang comprehensive yung pag-aaral natin kung ano yung sanhi ng baha at alaman natin na ito ay mga factors na dapat nating bigyan ng pansin at sa kanyang advokasya ito ay bibigyan niya ng pansin at mamaya kakaroon kami ng meeting kasunod nung tuloy-tuloy na paglilinis itong mga ilog natin. Nung nakaraang linggo tinan-over sa atin ng probinsya ng Pangasinan ang tatapos lang na restoration ng buong stretch ng King River natin. So maliban sa parang King River, mayroon pa mga ibang rivers dyan, Sir Ed, na kailangan natin na i-maintain. Yung major ilog natin, itong Marusay River, 2 araw na yung tanggapan natin kasama ng PDRMO na nag-ocular inspection doon sa tinitignan yung mga mabababang parte at makikipot na parte at doon naman ang isusunod. Kasabay nito ng identification ng mga dried creek natin sa mga bara-barangay at yun ang gagawin naman natin in partnership dito sa mga builders natin sa bayan ng Kalasyaw. Sila yung bibigyan natin ng priority na tumulong sa atin para ikumpuni yung mga dried creek o kaya mga napabayaang creek at yun ang kanilang gagawin. So paano natin i-sustain itong naturang programa, Sir Ed? Ito ay dapat maintain ito, no? Hindi ito dapat ihinto. Dire-diretso ito year round, all year round na pagtutulungan ng bawat ahensya ng gobyerno, particular na ang probinsya, ang munisipyo at ang barangay natin. Lalong-lalo na yung komunidad kasi pagkatapos ng restoration ng ilog kailangan ang talaga ang partisipasyon ng ating mga mamamayan na alagaan, magkaroon ng self-obligation o kaya responsibility na alagaan at i-maintain yung ating mga kailangan. Opo, Sir Ed, possible po ba na magkaroon din ng programang yung parang Adapt a River program ng mga residente? Opo, ideal po yun. At yun yung tinatrabaho ng ating Menro na ikipag-negotiate sa mga bawat barangay kasama ng mga residente. Nakatuwang nila itong mga business establishment. Sa kanilang corporate social responsibility na i-maintain ang portion ng ilog na sa tapat ng kanilang bahay nang sa ganun mayroong tagapag-alaga at tagapaglinis ng ating mga kailugan. Yun. Sir, napag-uusapan din po yung pagtatanggal ng mga halaman tulad ng water lily dyan sa may Kalasyaw na nalinis nyo na rin po yung ibang part.
Sir, possible po ba na maging livelihood yung water lily po na natatanggal natin dyan, or ibang variety po ng water lily yung pwedeng gawing livelihood? Ibang variety ito, no? At saka halo ito hindi siya pure na water lily. May mga kangkong, may mga damo. So hindi siya sustainable pag ginawa nating livelihood kasi kukunti lang. Yung ating major river system naman sa Mimarusay, kasi ano siya, buhay na ilog ito, patuloy na umaagos yung mga water lily sa ano nito, sa ibabaw ng ilog. Sir, yung kumusta naman po ang opisina ng MDR, yung mga gamit po ba natin at mga iba't iba pang panel, nadagdagan po ba magmula nung kayo ay lumipat bago yung inyong opisina? Napakaganda po ng building ng MDR po dyan sa may bayan ng Calasiao, Sir Ed. Opo, kami po ay nagpapasalamat dahil kami po ay pinagpala na bigyan ng ganong klaseng opisina nang sa ganon ma-inspire naman itong ating mga personnel at the same time ma-cater natin yung mga pangailangan ng ating mga kababayan. Tuloy-tuloy ang procurement natin ng mga equipment. Ito kasi ang kagustuhan ng ating Mayor Patrick Agustin Karamat na sa bawat taon dapat mayroon kaming napoprocure na equipment na saktong tutugon sa pangailangan lalo na sa panahon ng sakuna kagaya ng baha. Ngayon, katatapos lang natin na bid yung ating procurement ng isa pang additional na aluminum boat na magagamit natin sa rescue operations at sa pagpapatrolya ng mga ilog natin. At tapos na rin at i-install na rin yung ating panibago at makabagong command system sa ating tanggapan na magmumonitor ng sitwasyon natin hindi lang sa mga kalamidad, kung hindi sa araw-araw na kung saan makikita po natin ang buong vicinity ng ating bayan sa monitoring natin at eventually kasama na rin ang lahat ng barangay na nakikita natin sa lahat ng oras sa ating tanggapan. So yan po yung pinaplano nyo po lamang noong mga nakaraang buwan ay may install na rin yung mga high-end cameras, CCTV, Sir Ed. Opo, integrated command system ito, Sir Errol at saka Sir Dennis. At may mga special feature ito, hindi lang ito basta-basta CCTV. Ito ay akma sa pangangailangan ng ating bayan at sa pangangailangan ng ating mga mamamayan. Yan ba yung may facial recognition, Sir Ed? Mayroon tayong initial na 3 i-install, may plate recognition, ganun din. At iba't iba pang mga feature, Sir Dennis and Sir Aaron. Opo, Sir Ed, nitong mga nakaraang araw ay isa sa mga pinaka-abala na opisina ang MDR, lalo na tuwing ginaganap yung finals po ng Intertown Basketball. Talagang aliwan player labat, so apalaban, kundi pati opisina yun, Sir Ed. Opo, lalo na yung venue dito sa bayan natin sa Calasiao. Yung capacity ng ating sports complex ay nasa 5,000, medyo umabot tayo doon, lumampas tayo doon, kaya masyadong malaki yung crowd na minanage natin at luckily naman, salamat sa Diyos at wala naman tayong napaulat na nangyayari sa kanila bukod lang sa pagkahilo. Congratulations po. Sir, isa pang nagkatanungan, may plano yata ang DPWH sa engineering, Fort Engineering District. Ito nga nakakasakot dito sa port. Isasara yata yung Covered Court dyan sa may Mangkop at doon sa may part ng Lasip, yung daloy ng tubig. So ito ba yung coordinate na sa lokal na pamalaan, Sir Ed? Ang coordination nila ay sa engineering department po natin. Okay. At inaaral po nila ito. At yung mga posibilidad na pwedeng mangyari ay malalaman natin sa mga susunod na araw. Sa palagay ninyo, sa inyong opinion, makakatulong ba ito na maibsan yung pagbaha sa part ng Lasip kung sakali? Meron kasing bagong gawang yung ilog, yung maliit na ilog, yung kanal.
magmula dito sa may Talibao, sa right side ng Talibao, ay nabuksan na, ginawa na ng floodgate. Dapat makita muna natin ang epekto nun bago natin gawin yung pagsasara doon sa culvert ng Lasik. Pag nakita natin na hindi pa rin kaya, siguro doon gumawa na naman tayo ng panibagong aksyon. Samantala, inaral po yan ng ating Flood Resilience and Mitigation and Management Council. At mamaya alas 8. Ito alas 8 ng umaga, magkakaroon ng presentation yan. Kasama natin ng TPWH na doon sila at makikita natin kung ano ang pag-uusapan sa tungkol sa issue na yan. Kasi yung laki ng volume ng tubig mamaya, siyempre, aapaw dyan sa may kalsada, di pupunta rin sa Lasip. Kung sakali. Opo, totoo yun. At realidad talaga sa bayan ng Kalasyaw na nagpapabaha sa atin, hindi naman yung localized thunderstorm. Tama. Hindi yung malaking volume ng tubig nang gagaling sa itaas. Tama. At sa kaliitan ng ilog natin, hindi niya kinakaya kaya umaapaw at naghahanap talaga ng daan yan kung saan pupuslit. Kaya napupunta sa mga area na dapat hindi binabaha. Okay, thank you very much sa mga information na yan, Sir Ed. Unless na meron kayong karagdagan na sasabihin sa ating mga kabayan dyan sa Bayang Kalasyaw, please go ahead, Sir Ed. Yes sir, gusto kong ipaalam sa ating mga kababayan na habang ang tawag natin sa ngayon ay peacetime, habang wala pang mga tag-ulan, wala pang mga bagyo. Pero ang lokal na pamahalaan po natin sa pamumuno ng ating punong bayan, Mayor Patrick, ay hindi po tumitigil na alamin at discover itong mga dahilan o kaya mga sanhi na nagpapabaha sa atin. At dahan-dahan po natin kasama ang ating lokalidad, ang ating mga mamamayan, ang provincial government, ang national government, na bigyan ng solusyon ng sa ganon sa mga susunod na taon ay ma-mitigate natin, if not hindi natin maalis totally ang pagbaha sa bayan ng Kalasyaw na nagkakaroon ng malaking epekto sa ating ekonomiya, sa ating livelihood, at sa pag-aaral ng ating mga anak kasi nagkakaroon tayo ng mga suspension pag nagkakaroon ng baha. Okay, thank you very much, Sir Ed. Yes sir, thank you very much Sir Errol. Okay. Ano po pakinggan na si Sir Ed Villacorta, ang NDRRMO head sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Very well said, napakaganda ng programa. Tama. Diyan sa may, meron silang binuong diyan sa may LGU yung flood mitigation na sinasabi niya. Pag-maintain na year-round. Year-round, ayan. Yung mga kailugan. Kaya yung paglilinis sa mga mga ilog, talagang nandyan yung yung sustainability na ginagawa ng ating pamalaan ng Kalasyaw sa pamuno po ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Sa aming pagbabalik, talakayin din natin itong grabing mga nahuhuling mga illegal drugs, sunod-sunod at parang yung malaking volume ang nahuhuli, nakukumpiska ng mga droga. Yan natin pang mga balita ay ating tatalakayin, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang ilang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang ilang sunata. Saan ang puta-putang ilang impormasyon? Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Para kaliguas ng Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Halagang Karamat, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city?
and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasion. JMax Resort Hotel is located at Villanueva City, Blasio Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Dagupan, walay saksakaya radio station ya iyayag nasaray dagupayo. Bunuan binlo, bunuan buking, Paborito. bunuan geset, Paborito. kamay, Paborito. karaan, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Coverage for Collaboration sa Pangasinan. We are the number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa mas stress. Engine at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Tumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maapit yung kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:06 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan na Maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terolengkor at Umagti Pangasinan Dennis Muharis.
At dyan sa may technical control, nandyan si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, 30 sa buwan ng Abril 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Kung meron kayong mga sumbong, mga reklamo, mga suggestion, opinion, mga reaksyon, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa group number 0927-974-2784. At sa ating Facebook at YouTube, ganun pa rin. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, okay. Alam mo, kapaborito Irol, halos sa araw-araw sa aking mga police report, may mga nahuhuli na street level individual. Itong street level individual, ito yung mga drug user, kung tawagin. Meron din yung mga high value individual, ito yung mga pusher. Okay. Meron ding pusher na street level, hindi lang user. Okay. So, ito yung mga gumagamit na mga pinagbabawal na droga. Shabu, kamo ito. Shabu. Marijuana. Oo. Sila po ay nasasakuti ng mga alagad ng batas. So, bigyan natin ng commendation ng saludo tayo dyan. Dahil na magkakasunod. Lalo na itong nakarang araw, Atay Sitio Aling. Correct. Walay search warrant dito na tigara, so narada. Ganoon din doon sa bayan ng Infanta. Kulang na magkano yun, kahati yun yung nakuha na mga illegal na druga. Yung PNP at PIDEA. Sila po yung sasanib pwersa dyan. Hindi lamang 1 gramo. Dalawa. Ang nakukumpiska na droga mula sa mga nahuhulihan. Umaabot pa sa mas mataas dyan. Ang nakukumpiska ng mga alagad ng batas. Ayon sa Section 5 at 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165, yung tinatawag na Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Kung saan ang nakukumpiska na shabu, kung 5 gramo pababa, ay mayroong parusang pagkakabilanggo ng 12, kung hindi ko na kaya, 12 hanggang 20 taon. Merong multa rin na 300,000 hanggang 400,000 yung kwan dyan. May kasunod pa yan yung sa may RA 9165. May section dyan na sino mga mahuhuli na nagbebenta ng illegal na droga, meron pa nga yung iba habang buhay na pagkakabilanggo, di ba? Kaya nga, bakit hindi mo ubus-ubus kayo ang shabu? Halos araw-araw may mga nakukumpis kang shabu na nagkakalaga ng milyon-milyon. Bakit kaya lalong ang nakakapagtaka, hindi naman nahuhuli yung mga big time, yung drug lord talaga. Kaya nga yung mga maliliit lang, yung mga nasasakote. Hindi rin mabatid kung saan ang gagaling. Yung mga drugs. Kamakailan yung sako-sakong shabu ang nakumpiska ng mga otoridad doon sa Puerto Galera, Oriental Mindoro, na ito nakalulan daw sa bangkang motor yung shabu. Bangkang demotor. Bangkang demotor. Nasiraan yata yung bangkang demotor. Ngunit napansin ito ng mga otoridad na may umaaligid na isa ring bangka. Ito ay nasa laot, kaya agad na nilapitan ng mga otoridad. Alam mo, walang pagkaiba sa mga naresto na Chinese national na pupuslit ng magit kumuling sa 1 bilyon na halaga ng shabu ayon sa may bayan ng Infanta, Pangasinan way back 1999, hindi ako nagkakamali. Panahon ni Kwan dyan. Nasiraan din nasira din yung sinasakyan nila .
Hindi lang yan. Oh. Yung mga na-recover din ng mga mangingisda Oh. na palutang-lutang sa dagat, Oo. sa may Bulinaw, Oo. Anda, Oh. La Union, Zambales, at ibang bahagi dyan sa may West Philippine Sea. Sa kabila ng pinagting na kampanya laban sa illegal na droga, natiling isang kwento, malaking hamon ang hindi mapigilang pagpasok ng mga illegal na droga sa bansang Pilipinas. Ang pangunahing entry point. Oh. Madalas ginagamit ng mga yung mga sindikato, dagat, di ba? Oh, kaya nga higit na kwento, nakakabahala ang ulat kahit naghihigpit yung mga otoridad natin sa pagbabantay sa mga karagatan natin, nakakalusot pa rin yung mga kontrabando na mga illegal na droga dahil ginagamit na draft of method ang gitna ng karagatan kung saan inihuhulog yung mga kargamento mula sa mga barko at kukunin kukuha lamang ng mga lokal na kasabwat ng mga sindikato. Kailangan pa ang mas matinding kooperasyon sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno, yung siyempre mga intelligence gathering kung saan nga nanggagaling yung mga kargamento. Hindi sapat yung paghuli lamang sa mga user, mga pusher. Ang tunay na tagumpay dito ay yung pagputol sa yung supply ng ng illegal na droga sa pamamagitan ng mga pagsawata yung mga malalaki, yung mga malaking sindikato tulad ng mga drug lord, di ba? Alam mo, hindi naman din tumitigil yung mga otoridad. Oo, hindi tumitigil yung otoridad. Hindi rin sila tumitigil. Pero hindi rin tumitigil. Pareha sila, hindi tumitigil. The feeling is mutual. Kaya nga yung mga otoridad hindi tumitigil na tugisin. Hindi rin tumitigil na illegal, hindi rin sila tumitigil. Oo. Ang dito, bakit gustong-gusto ng mga drug user na gumamit sa mga illegal na droga na yan? Alam nyo lang illegal nakakasama sa kailang kalusuran. Nakakagawa sila ng krimen. Kaya dapat itong mga drug user natin, kung walang magamit, walang bibinta. Diba? Kung walang magbibenta, walang gumagamit. Yan kung walang magbebenta, walang bibili. Oo. Diba? Kung walang bibili, wala na rin magbebenta. Wala na rin magsusupply. Ganon. Oo. Kaya ito sana, di ba may mga nabagi mo kaya na yung intelligence gathering. So, merong pundo naman para sa confidential fund. Yan yun. Kaya nga nagkakaroon sila ng mga impormasyon. Kaya nga, doon papasok ngayon yung confidential fund, gagamitin nila doon sa pag-gather nila ng mga information tulad yan, saan nanggagaling yung shabu, yung mga illegal na droga. Sino ang nagdadala ng illegal na droga? Diba? Kaya sino ba ang balita nyo na nasa likod yan? Mga ganun. Kaya nga hayaan na natin ang otoridad. Sa bagay, identify at kung ano man ang kanilang plano. Para mabawasan at unti-unting maubos. Yung dumami na naman kasi. Kaya nga. Nung hindi naman sa kinukumpara nung panahon ni Duterte. Medyo natakot. Yung mga user. Aramay user, yung mamabang Tim Matabara. Kasi siyempre, hindi na sila magpupuyat, hindi na sila gumagamit. Hindi, at saka kapag ikaw daw ay nakasungap, wala kang ganang kumain. So, ganun ang kampala ng nagsisipayatan. Nagara makaugip, puyat. Ansan si Digong Lasso presidente, siyempre, war on drugs. Ababalang
ay personalidad. Waray na ito. Waray timatakot. Kato na nga po ay amala, no, ang nga po man supply, ang nga po malay ang gamit. Wala lang ang takot. Kapag marabararama yung susungap. Kaya sana po pagtingin natin ng kung pagbabantay dyan sa may karagatan natin. Dahil yun ang kadalasan na ginagamit na entry point, exit point, yung mga sindikato. So, ibig sabihin yung mga droga galing sa ibang bansa. Dahil dyan nila sa ibang lugar, no? Oo, galing sa ibang lugar. Kaya't sa lawan ng kasi ng ating karagatan, kulang din ang police visibility. So, nakakalusot itong mga sindikato na nagdadala ng illegal na droga. Ano na po ang development sa investigation doon sa mga binabagsak na droga dyan sa karagatan. Sino-sino yung mga nasa likod? Natuntun na ba? Na-identify ba kung sino yung mga local na contacts ng mga sindikato? Dapat kung yan pan natin yan dapat ang mga otoridad ilabas nila kung sino-sino yung mga sangkot, di ba? Di ba sabi ng PDEA noon meron na silang lead kung sino-sino. Sino yung mga lead nila? Siyempre confidential din yan. Confidential fund. Hindi yung mga yung mga identity. Para hindi mag-leak at makapag-operate pa sila. Yan yung mga ganyan. Kaya confidential din. Ayan, confidential. Kaya sana po tayo po saludo sa mga otoridad natin dahil hindi sila hinihinto sa yung kailang kampanya laban sa illegal na droga. Although hindi ko na napapakinggan yung mga programa ng barangay, yung barangay kontra droga. Pero may pa rin yan yung badak. Badak? Kung ba, aktibo ba? Dapat tanong natin sa DLG kung alam nga akong barangay wala daw involved sa drugs sa barangay niya. Ang takot. Ang takot yung may baga. Ang takot po. Yung takot yung ituro si Paraman. So, man gagamit may manlalako sa illegal na droga. Wala may barangay official involved. Hindi, asetada may motorsiklo inireda. Siyempre kahina-hinala dyan sa bayan ng Bayambang, kahina-hinala. So nilapitan nila at hinuli yung dalawa, nahuli. O nung kinapkapan yung dalawa, illegal na droga pala. Timingan daw Timingan tinawag sa police kaagad. So kagad naman na nag-responde yung police. Yun sana, ang barangay, sila po yung yung frontliners. Unless yung barangay official ay involved. Yun ang problema. Nababalitaan din tayo na barangay official na gumagamit. Tama. Diba? So kaya yung barangay official, yung kanyang kaanak involved. Kaya ayaw niyang ituro. O kaya yung poser na yan sa kanyang barangay ay leader niya. So ayaw niyang ituro. Politically yung may color mangkakanlong. May kulay politika. Barangay ito, man. Kaya nga So yun po sana ang dapat nating umpisa natin sa barangay. Yung mga barangay official. Isa-ilalim natin sila sa drug test. Lahat. Hair follicle. Para malaman natin kung sino yung mga gumagamit dyan sa illegal na droga na yan. Pero yung mga nagbibinta, paano mo drug test yan? Huwag nilang sabihin na walang pondo.
yung pagpapadrug test o sa hair follicle na pagkagastusan. Nakakapag-seminar nga sila sa ibang probinsya. Kaya nga eh. Na wala namang natutunan. Dapat i-concentrate na natin dyan kasi salot yung droga sa sa lipunan. Nakakabahala ito dahil parang kindi ka nga na nandyan lang sila sa gilid-gilid na nag-aabutan ng illegal na droga. Diba? So yun po yung dyan, yung dapat na gawin yung kooperasyon ng bawat komunidad, barangay, munisipyo. Tingnan niyo yung ilan yung dyan sa Lingayen na nag-positive. 6, di ba, na empleyado. Yung nag-positive. Hindi ako sigurado eh. Nag-positive sa drug test. Tingnan nyo, empleyado. Positive. Kailan yan? Nung nakaraang linggo, meron eh. Meron din yung dyan sa lungsod ng Urdaneta, yung security guard sa public market, nahulian ng droga. Nagbibinta ng droga. Nahuli siya. Tingnan nyo yung mga nasa paligid. Siyempre, maraming mga sindikatong aali-aligid dyan. Baka kayo'y mabiktima. Merlita Abilia, good morning, sabi niya. Si Magina Corda, ayan, magandang umaga po sa inyo. Sila po ay nanonood sa ating palatuntunan. Si Susana Bungar Bustamante, Lolo Orpilia, dyan sa Wiste. Si Sir Ben Gab Hobillanos. Ayan, dyan sa Nagarasyaw. At ganoon din, si Mar Pascua. Magandang umaga sa inyo. Rebecca Himeña Tamayo, dyan sa Kalasyaw. Lisa Sim, magandang umaga. Si Helen Ibasan Navarias at Jessica Bulataw, magandang umaga. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, magandang umaga. Si Elmer Arsuriano, Silvia Romero, Kapitan Saldi Baus, Barangay Makabito. Pista la. Sa Sabado. Imbitado ka. Salamat sa imbitasyon. Nandiyan naman si Paring Dennis. Magkakatay ng baka. Baka sakaling Baka. Yung nagtatanong sa height ni ni Kapitan Saldi Bauso. 6'4". 6'4". 6 ang haba, 4 ang tangkad. Teka, para 6'4". Para baliktad yata. Yan. Good morning. Mas matangkad po siya pag nakatagilid. Ayan, good morning, Kapitan Saldi Bauson. Joke lang. Kaibigan natin yan. At walang makakapantay sa kanyang serbisyo ginagawa Lieutenant Barangay Makabito. Ayan, good morning po sa inyo. Magaling na niyan na leader. Si Kapitan Saldi Bauson. Ganyan sanang gayahin yung ibang mga barangay official. Tingnan mo, si Kapitan Bauson, sa kanyang administrasyon, nakapagpatayo ng bagong barangay hall. Maganda yung barangay hall niya. Tingnan mo yung basura, maayos. Diba? Siya yung nagdarag ng garbage truck. Ayaw yung pahawakan ka abin, baka masira na naman. Yung barangay hall, ay in-extend niya ng bubong yung maharap ilim. At marakap lalamot. Marakap lalamot yung barangay hall, mas di makap lalamot. Ganyan talaga si Kapitan Saldi Bauson. Yung sa harap, maganda, di ba? Yung ginawa niya sa harap. Si Stephanie Guzman, magandang umaga. Melba Navat, magandang umaga. Nancy Balisca, Jeffrey Castillo, si Clepo Dabilia, magandang umaga. Maribik Rivera Balason, magandang umaga.
Rosa Mercado at pare Ronald de Vera. Oy, good morning. Morning. Si Buster DB. Ayan, magandang umaga sa iyo. Aha. Okay, good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Ganoon din kay Sir Jeffrel at Dr. Felix Si de Sir Basilio. Felix, good morning. Si Ah, Darwin. Si Boss Darwin, good morning. At mga boss ni Mayor, good morning. At good morning din sa Cafe Midarlo. Hoy, yung mga staff dyan sa may Cafe Midarlo. Dyan sa Dyan may po sa loob ng Coras Manor. Manor. Ayan, good morning. Mapandan. Good morning din dyan sa may 888 Infinity Construction. Dyan sa Malani, Santa Barbara at ganoon din yung Yung Cosinok Diners. Good ayan, morning. good morning sa Malani, Santa Barbara. Okay, exercise muna tayo. Engineer. Mag-exercise. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar. Good morning. Councilor Elias Villanueva. O si Councilor Manny the Twin. Councilor Mike Season. Si Councilor Jopi Loresco. Good morning. Si SK President Ayay Messina. O si Councilor Abaldani. Messina. Good Ayan. morning. RM Paran Auto Care. Dyan sa RM Paran Auto Care Center. Idagdag mo yung center. dyan sa may Kisban. Si Sir Reggie Paran. Ayan, at kanyang may bahay. Dito naman sa bandang Mangaldan, sa Anolid, nandyan naman si Sir Jonar Lapore. Good morning. JLM Auto Care Center din. Oo. Si Boss Carlo at Madam Mami dyan sa Mayor's Office ng Kalasyaw. Si Sir Bayan, good morning. Sergeant Esteves at Madam Joveta Piado Esteves, magandang umaga. Arturo Eustaquio ng LGU Kalasyaw. Si Harold. Si Harold Gangat. Good morning. Si Dadug Pidlawan. Si Engineer Art Gaspar. Si former Liga President Carlito Dun. Si Joel Calbu. Ayan. Joel Calbu. Long hair. Si Councilor Chinero sa Fortes Flores ng Mangaldan. Si Vice Mayor Attorney Cabrera. Good morning. Elmer Arsuriano, magandang umaga. Ayan. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kaya po pansamantalang namamaalam na si Himpapawid. Napahabol ka pa. Ayan. Si Sir Ben Gab. Good morning guys. Kanto. Don Ramon. Don Ramon Bautista Sr. Ayan, dyan sa Manawag. At si Junjun Bautista. Si dyan sa Regional Medical Center. Si Medical Center Chief. Dr. Joseph Roland Mejia. Good morning. Junjun speaking. Junjun Gabrilio. good morning. Ayan. Si Julian Fernandez Hoson. Good morning mga sir. Daddy Guzman. Good morning. Nababaga to dyan. Nabuwas. Sige. Kintaya. Kasi konto dyan mga kapaborito dito sa release, malingling dagupan, yung mga bata dito kulang sa disiplina. Kasi yung dinadaanan ng tubig papasok sa fish pond, tinatapunan ng mga plastic, mga bottle at iba pa. Kasi may isda yung fish pond. Ginagawa nilang parang basurahan, kaya ang hina ng pagdaloy ng tubig. Bukas tatalakayan natin yan. Siya nga pala sa mga kapamilya at mga kakilala ni Robert Clavo, siya po ay ililibing sa araw ng Linggo. Ang kanyang mga labi nandiyan sa may Kanawalan, Binmali, Pangasinan. Ayan, siguro makakapisaldo ko dyan balang araw. Wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Ang inyo po nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Trilengcor, ating magtipang kasi ng Dennis Muharis.
At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Ang tabiana ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknay Balay dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasaray balita, informasyon